pre. Ano lang, ang ganin, ano mo muna. Ano? Palitan mo muna. Ano ko na kaya? Ano mo muna. Eh, kanina daw. Para masaya. Para kay Jay. Ay, sir. Yes. Wala yan tayo. Pag nagkasawa ka na, hindi pa nakakakita ng mga to. Nagsabi yan? Nagyalis? Ano na mukha mo? Ano po yan? Nataya ko lang sa dito. Oh, asal volleyball ka.
Kanya pa kaya? Kung dalawa, ang problema kung dalawa, yung dalawang problema, yung hindi naman dumating lang na nag-uwa. Kawawa yung Nice girl!
Meron? Naka-reserve. May 15 minutes na mga lawan. So, 5 minutes na lang. Pero sinabi mo na pag wala. Oo, inaabot ko na nga yung pen. Inaabot ko na. Ayaw mo. Kaya, ito na kunin nyo. Kunin nyo na lang ito. Kunin nyo na lang ito para magkatabi. At least kung magpapalit ng players, o hindi... Ano ko na lang ako? Sige sir, kaya lang po pagka pwede dito. Ang pangalan ni sinabi ko doon? Tama naman. Mas mga kita. At 8 to 9 meron ka? Talaga? So, dapat ticket mo ganyan. Okay daw? 5 minutes lang, pwede dito. 5 minutes pag dito ka na. Atas oras! Punta na kayo sa parking lang, napapalok sa Pinas. Puno na po, sarado. Kayo, Shuttle na tayo. sakto ba yan? Dapat nabangan ko na talaga dito. Hindi na ako. Ilakit ko. Kim, pwede din dito, kasi normal to eh. Ay, ka na ba? Naka-video ka na. Sorry guys. Yes. Ikaw pa na nila siya. Dala ba? Kunin ko. Come on, come on.
bahay. Malaro ka na? Party yun. Di parang ano? Inislipan ng kanila. Hindi party yun. Papawali mo. Beautiful. Ginamit mo yata yung ano mo? Ha? Yung PW. Naka-video ka nila ba? Meron ka lang. Ako mga Ayaw, pag-park namin. Dito. Nakakawin lang namin na pagkasa hindi ma-extend. Dito natin. Ay, hindi. Dapat asan. Oo, sige. Kakilala ko yung kakilala ko si Mili. Ate ka lang, nasa yung mga chikitin mo? Ito. Kilala mo yun eh. Ikaw ay nagpa-block. Sorry. Sorry guys. Ano, kayong dalawa, kasi, pagka pinangyari tayo, sabi na kapag ito sa akin, Huwag mo sisend yung link. Huwag mo sisend yung link. Iyan! Nakikipalo lang. wala, ba't ka mag-nail cutter ngayon? Huwag ka lang. Ano lang? Oo. Wow, ganda ng kulay. Suot mo na agad. Ano, saan yung kinabot? Ayun. Hindi na maga. Blue at yellow, favorite color na.